So isang mapagpala at magandang umaga po sa ating lahat. For this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Amen po ba? Parang mahina. Isang malakas na hallelujah! Amen! Alam ko na excited na po ang bawat isa, kaya maaari po bang tumayo po muna tayong lahat? At kamayan po natin ang ating kapatid at sabihin natin na ako'y nagagalak na ika'y makasama. Amen. Sige po. At sa lahat po ng nasa live, isang magandang umaga po sa bawat isa po sa atin. Sa lahat po ng nanonood, maaari po bang share, like, and comment na rin po sa ating page. And then, pakisabi naman po, Blessed Sunday to everyone. Pa-mention na rin po ng ating mga kapamilya, kaibigan, kaklase, ka-work. Ayan, para sa ganun, marami pong makarinig ng salita ng Panginoon. Pwede po bang yung mga iba po dito po sa harap? Ayan po. Alam ko po, excited na po ang bawat isa, kaya sumigaw po ulit ng hallelujah! Hallelujah! Tunay nga na napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Kaya naman tinatawagan ko po ang ating worship team para to lead us and sa ating opening song. Yun, praise God. So, sabi nga nila, lagi po nating magsimula po tayo sa pagpupuri lagi sa Diyos. So, awitan po natin siya ng buong puso, may kagalakan, at alalahanin natin yung ginagawa niya araw-araw sa atin. Praise God. Hallelujah. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di
lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa'yo, Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Lord, sa oras na ito. Patuloy po kami nagpapakumbaba, Panginoon. Tunay, Lord, hallelujah, sa grasya mo lamang kami nabubuhay, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong pagkilos sa bawat isa, Panginoon. Lord, sa oras na ito, we invite your presence, Panginoon, sa oras na ito, Lord. We pray, Panginoon, hallelujah, ang gawain na ito, Panginoon. Hallelujah, mararamdaman namin ang iyong kapangyarihan, O God, ang iyong presensya, Panginoon. Hallelujah. Lord, don't allow, Panginoon, mag-ordinaryong service lamang to, Lord. But Lord, maranasan namin yung kagalingan. Hallelujah. Yung grabing pag-uumapoy, Panginoon. Lord, we pray, Panginoon, sa mga salita mo na aming maririnig, Lord. Thank you, Lord. We pray, Panginoon, hallelujah, ang mga salita mo ito, hallelujah, it brings transformation, Panginoon, sa bawat isa, O God. Thank you, Lord. Tunay, Panginoon, ng mga salita mo ay buhay. Hallelujah. Ang mga pangako mo ay tapat, Panginoon. Thank you, Lord, sa oras na ito. We destroy every work of the enemies, Panginoon, sa oras na ito. Walang lugar ang kaaway sa lugar na ito, Panginoon. Lord, thank you, Lord. Hallelujah, sa pag-uumpisa pa lang, O God. Lord, maramdaman na namin, Panginoon, yung presensya mo o their Holy Spirit. Thank you, Lord. Hallelujah, sa oras na ito, patuloy po kaming nagpapakumbaba, Panginoon. Binubuksan ng aming mga puso, Panginoon. Hallelujah, na matanggap ng buo, Panginoon, ang iyong mga salita, Lord. Na hindi kami, Lord, aalis dito nang walang natutunan, O God. Thank you, Lord, sa gagamitin mo, Panginoon. Hallelujah, kay Pastor Roland Santiago. Salamat, Lord, sa kanyang buhay, Panginoon. Hallelujah, sa pamagitan niya, Lord. Hallelujah, maraming lalago, Panginoon, sa bawat isa. Lahat ay lalago, Panginoon, O God, sa iyong mga salita. Kaya, Lord, salamat, Panginoon, sa oras na ito, O God. Ikaw lang, O God, ang aming pupurihin, Panginoon, sa lugar na ito. Wala nang iba, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Sa oras na ito, Panginoon, hallelujah, patuloy kaming nagpapasalamat, Panginoon, hallelujah, sa walang hanggang biyaya mo, Panginoon, sa walang hanggang hallelujah, habag mo, Panginoon, sa bawat isa, O God. Thank you, Lord. Hallelujah, sa ilong ang pinakamataas na papuri, Panginoon, O God, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Manatili po tayong nakatayo at makibukas po tayo sa Psalms chapter 5. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Verse 2. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. Verse 3. My voice shalt thou hear in the morning. O Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Verse 4. For thou art not a God that hath pleasure in wickedness, neither shall evil dwell with thee. Verse 5. The foolish
shall not stand in thy sight. Thou hatest all works of iniquity. Verse 6, thou shalt destroy them that speak leasing. The Lord will abhor the bloody and the deceitful man. Verse 7, but as for me, I will come into thy house in the multitude of thy mercy, and in thy fear will I worship toward the holy temple. Verse 8, lead me, O Lord, in thy righteousness because of mine enemies. Make thy way straight before my face. Verse 9, for there is no faithfulness in their mouth. Their inward part is very wickedness. Their throat is an open sepulchre. They flutter with their tongue. Verse 10, destroy thou them, O God. Let them fall by their own counsels. Cast them out in the multitude of their transgressions, for they have rebelled against thee. Verse 11, but let all those that put their trust in thee rejoice. Let them ever shout for joy, because thou defendest them. Let them also that love thy name be joyful in thee. Verse 12, for thou, Lord, wilt bless the righteous. With favor wilt thou compass him as with a shield. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Mari na po tayong maupo. Purihin po ang salita ng Panginoon. Ngayon naman po, bago po tayo pumunta sa message, binabati ko po lahat ng nasa live. Shout out po sa ating 7 viewers, kay Sister Barbara, kay Jaco, and kay Lady, at sa mga iba pa po. Ayan, sumari po bang pakilabas po muna natin ang ating phone in 1 minute lang po. I-share po natin, mention natin ang ating mga friends, and also mag-comment po tayo ng Blessed Sunday everyone. Ayan, so habang tayo po ay nag-share at nag-mention, pakilabas na po natin ang ating BNB, Bible, Notebook, and Ballpen para sa ganon may take note po natin yung revelation ng Diyos sa atin. So, dala ko na po tayo sa message sa pamagitan po ni Pastor Roland Santiago. Multiplication na ngayon. Amen ba? Parang kung baga sa pag-aaral, addition lang nung una, dagdag, pero darating tayo sa point of multiplication. Amen ba? Diyan ay dahil sa mentoring. Because of this mentoring, tumayo nga yung ating mga life group leaders to be identified. Life group leaders tayo kayo. Amen? Okay? Life group leaders. Yung may hawak na 7 to 14. Alright? Okay, palakpakan natin sila. Thank you for being a mentor. Now, isisimulan ko na rin yung mentoring to the life group leaders. Oo, dapat committed kayo doon. Kasi mahirap mag-mentor na walang mentor. Di ba? Mahirap maging leader na walang leader. Okay. Or tatagal ang biyahe pag ganun. Okay, so praise God. We will start that face-to-face and online at the same time. So praise God. Hindi ko lang, ang hinihingi kong tumayo kanina, hindi lang yung hindi lang yung primary yung una. O pati yung na-train yung life group leader, basta may hawak na, kasama yon sa journey natin sa face-to-face. Okay? At saka, including young people. So, sa ating journey of multiplication ay number 1 na ni-restore natin, ni-revive sa CCP, especially sa WCCT, ay at saka sa Our Life Ministries, ay ang love for the Word of God. Sino sa inyo dito ang na-in-love sa salita ng Diyos? Sometimes it will take time to really get in love. Alright, pag sinabing get in love is hindi lamang sa personal Bible study. I know may mga nag-aaral personally, but in the area of discipline to study. Meron tayong AGMA kasi yan yung ating paraan para makita yung ating discipline to learn in a communal way. Okay? So, communal means group para magkaroon ng interaction, exchange of ideas, exchange of thought. Maganda mag-aral mag-isa, yes. Ako nakaka-concentrate ako mag-aral mag-isa. But it's always good talaga na makapag-aral in group. Yung ating pagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Diyos, alam niyo ba na pagdating namin sa JBS Korea, yung first nila na course na tinake ng mga
nila sa GBS Korea, parehas sa tinitake natin. Fundamentals of Faith. Same lang. Amen? Praise God. Sabi ko, we are on the right track. Nasa tamang landas tayo. Sa ibang lugar kasi, uso na yung preaching na text lang, tapos magpipreach na ng napakabahaba, pero isang verse lang. Marami yan ganon. For example, about attitude. Yun lang, pag-uusapan about attitude. Parang mga exhortation lang ang mga mensahe. Karamihan mga churches. Pero, when you start to teach the Word of God, na talagang yung scripture talagang pinag-aaralan, okay, ay sana dadami yung ganong klase ng pagtuturo sa mga churches. Dahil marami ngayon na pagtuturo ay medyo may konting anemic, kulang ng salita ng Panginoon. Okay, more on encouragement, more on parang pang motivation. Okay, wala namang problema doon, kaya lang hindi ang tawag natin doon biscuit. Alam niyo biscuit. Magkaiba ang biscuit sa Filipino style ng food, di ba? Alam niyo ba yung Pilipino pag meriendahin mo ng spaghetti, pag uwi kakain pa ulit, di ba? Ibig sabihin, hinahanap yung talagang real food. Di ba? Sa ibang lahi, okay na spaghetti, busog na yon. Yun na yung meal niya. Pero pag Pilipino, asahan mo yan, di ba? After the snacks, okay, ng spaghetti na ngayon, may arroz caldo pa, pag uwi, kakain pa rin ng real food. Okay. So, hallelujah. Sa atin, nagkaroon tayo ng appetite. Huwag niyong tipirin pag may appetite tayo sa salita ng Diyos. Amen ba? Praise God. Kung kaya niyo pang mag-take home, sige lang, mag-take home. Amen? Praise the Lord. Sa physical, dahan-dahan, baka namamataan tayo. Amen? Anyway, praise the Lord. We are on the stewardship and multiplication stage ng kaharian ng Panginoon. How will you multiply yourself? Okay, si Brother Gregy, challenge ko yan. Sabi ko, pag nag-iisa ka lang, hindi pa ako bilib. Pero pag dumadami ka na, sabi ko, at may namiminturan ka, dumadami, hallelujah. Amen ba? Ganon din ang pastor. Diba? Kung ang pastor ay nag-iisa, okay, at dumaan na ang 5 taon, 10 taon, wala pang na-train, mahirap bumilib yan. Okay? Kasi ang kaharian ng Diyos ay multiplication talaga yan. Alright. Amen ba? Praise God. So, sa Matthew 25 verse 14 to 30, alright, praise God. Sige, kaya ba natin mahaba ito? But it's about ilabas mo nga, brother. Ang key verse natin ay nasa verse 29. At yun yung gusto kong i-highlight. For unto everyone that hath shall be given, and he shall have abundance. Okay. Ano kaya ang nangyari? Bakit yan ang ilabas mo, brother? Matthew 25, 14 to 30. So, ang kaharian ng Diyos ay hindi itinayo na maging stagnant. Yung ganyan lang, yung steady. Alright? But sa multiplication. Kung babasahin natin ang Genesis to Revelation, of course, ang Panginoon, God reveals Himself as God, the God of increase, fruitfulness, expansion, at saka stewardship. Yan ang lagi niyang go and multiply. Ang alam lang natin noon, unang panahon na go and multiply yung maraming anak. Di ba? Pero ngayon, yung iba, sabi na, 2 lang na lang. Kasi hindi, bakit kaya yung iba ngayon, pag magpamilya, 2 lang ang gusto? Lalaki, babae. Ganun lang, di ba? Bakit kaya? Kasi, gusto man nilang mag-multiply ng anak, hindi nag-multiply ang income. So, natatakot sila. Tama ba? So, 2 lang. Para hindi ko mabigyan ng magandang kinabukasan yung aking anak. So, sinong mas malakas ang pananampalataya? Yung mga naunang tao o tayo? Modern. Yung mga nauna. Di ba? Yung mga nauna, tingnan nyo naman, yung magkakapatid, di ba? 8, 10. Di ba? Kahit walang trabaho, kahit hindi masyadong kumikita, pero sabi lang, uy, ang yaman mo. Hindi naman, hindi, mayaman sa anak. Di ba? Sino ang mayaman sa anak? Hallelujah. Pag mga Kristiyano dapat,
Huwag magtipid sa anak. Amen ba? Amen. Sabihin niyo sa inyong katabi, pwede pa ba? Dagdagan? Okay. So, yan ang kaharian ng Diyos. It's a multiplication, expansion, stewardship. Ang Lord ay hindi niya intensyon na ang kanyang mga tao ay i-maintain kung ano ang nasa kamay nila. Okay? Don't ever think na, okay na ako dito, dito na ako. Hindi yan ang plano ng Diyos. Ang gusto ng Panginoon ay ito'y pasaganain natin, i-cultivate natin, at pagandahin natin hanggang sa ito ay dumami. At ang reason ay para mai-advance ang kaharian ng Panginoon. So, yeah. So, yan yung ating, i-ready mo pala hanggang 13. Unti-untihin natin kasi yan. So, the kingdom of heaven is like a man traveling into a far country who called his own servants and delivered unto them his goods. Pinagkatiwala. So, the text is, context is about stewardship. So, ang bawat mananampalataya ay pinagkatiwalaan ng something. Well, hindi mo, huwag mo sabihin, bakit nasa sa iyo na ang lahat, sa akin walang natira. Di ba? May mga ganyang magkakapatid. Ano? Ganun ba? Insecure. Alright? Na akala lahat ng gifts nandun na sa panganay o kaya nasa bunso o nasa gitna at walang naiwan na sa kanya. That's not true. Bawat tao na nilikha ng Panginoon ay pinagkatiwalaan yan. Lalo na pag ikaw ay anak ng Diyos. Amen ba? The greatest gift of all is, of course, isa sa mga great gift ay yung oras. Lahat ng tao binigyan ng oras. Tama ba? Amen? Okay. Pangalawa ay maraming mga talents na ibinigay, resources. Yung iba, influensya. Yung iba ay kapahayagan. Yung iba ay oportunidad at yung iba ay spiritual authority. At ang kalangitan ay nagtatanong na hindi nyo naririnig. Ano ang ginagawa mo sa ibinigay ng Diyos sa iyong kamay? Ano yung ginagawa mo? Alright? Sino ba dito ang magsasabi na wala siyang natanggap mula sa Diyos? Siguro, sinasabi natin yun kung ikino-compare natin ang ating sarili. Tama ba? Okay, sa iba. Now, wag natin kalilimutan na lahat ng ating natatanggap, God is the owner. Siya ang may-ari. We are just the stewards. May mga tao na pag nagbibigay sila, they are giving out of the context na pag-aari nila yung ibinibigay nila. Yung parang ang tingin nila sa gawain ng Diyos o sa Diyos ay parang, uy, bigyan din natin ang Diyos. Parang ang Diyos ay nagmamakaawa na humingi sa mga tao. That's very wrong perspective. Di ba? Huwag natin kalimutan, God owns everything. Amen ba? Siya ang may likha, siya ang originator, siya ang may-ari ng lahat ng bagay. Okay. So, tinawag niya ang kanyang mga lingkod at ipinagkatiwala. Okay. Ang kanyang mga ari-arian, his goods. Okay. Paano niya dinivide ito? Okay. So, dapat maintindihan natin na hindi inilipat ng Diyos ang ownership sa atin. Hindi inilipat. Ang master, ang Lord, hindi niya sinabing, oh, pag-aari mo na ang mundo, bahala ka na sa buhay mo. Hindi. Ang inilipat niya ay responsibilidad. Amen. So, ang mga talento natin, ang ating mga kakayanan, ay pag-aari ng Diyos. At tayo ay, ang tamang pananaw sa stewardship concept, alright, ang tamang pananaw, tayo ay managers. Sabihin natin sa ating katabi, manager. Ang English kasi may kunting problema. Di ba? Manager, pero pag hamburger, hamburger. Hindi ba pwedeng hamburger at manager? Di ba? So, we are managers. Amen. Praise God. Of God's property, talent, including our body. Wala tayong pag-aari, pati ang ating sarili. Amen ba? Praise the Lord. So, everything that we possess, lahat ng pag-aari natin ngayon, belongs to God. Yan yung tamang mindset ng stewardship. Ilagay natin yan sa ating isip. Kasi pag hindi, magiging, ano yung sa Ilocano? Maimot.
Tama ba? Naimot? Masiblat? Totoo yun. Pag mali ang mindset, alam mo agad ang tao, pag masiblat or naimot, ang utak niya, akala niya sa kanya yan. Matik yun. Either Kristiyano ka o hindi. Automatic, ang utak niyan, akala niya sa kanya yung hawak niya. Hindi niya makonseptual. Sabi niya, pinaghirapan ko ito, pinagtrabahoan ko. Okay, sige, sa'yo yan. Sino may-ari ng lakas mo? Saan galing yung lakas mo nung nagtrabaho ka? Saan galing yung oras mo? Saan galing yung hangin na hinigop mo nung nagtatrabaho ka? Ano kaya pagrintahin ka ng Diyos, 10 centavos per higop ng hangin na pag-aari ng Diyos? At pag hindi ka nakabayad sa 10 centavos per 10 centavos. 10 centavos, di ba? Tapos pag hindi ka nakabayad ng rental ng hangin ng Diyos, titigil yung hangin na hinihigop mo. Diba? Yan yung hindi natin nare-realize. Because wala tayo sa consciousness na ganon. Maraming tao, minsan even Christians, still don't understand that kind of thinking or stewardship. So buhay natin, pamilya natin, ministry natin, mga negosyo, finances, at mga abilidad natin, dapat we are conscious that God is the owner. Amen. Praise God. Ayon sa nakasulat sa Psalms 24 verse 1, the earth is the Lord's and the fullness thereof. Ang earth ay pag-aari ng Diyos at ang lahat ng karga nito. Amen ba? Taga-earth ka ba? Sabi mo sa iyong katabi, taga-earth ka ba? Oh, di ba? So, ikaw ay taga-earth. Pag ikaw ay taga-mundo, taga-earth, nandito ka sa earth, pag-aari ka ng Diyos. Amen. Praise the Lord. So, ang tunay na stewardship, ang tunay na pagiging manager, or ang tunay na pagiging may ibang word yung steward. Tagapamahala. Yan. Ay nagsisimula pag nirecognize mo na God owns everything, it's not mine, at ito lahat ay pag-aari ng Diyos. Amen? Maraming mga mananampalataya, gusto nila authority pero walang accountability. Alam mo yung accountability, yung pagbibigay sulit. Kaya importante yung accounting. Ano? Okay. So, but sa kaharian ng Diyos, alright, bago tayo palaguin ng Panginoon, dapat maging tapat muna tayo sa mga ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Amen ba? Praise God. Ayon sa salita ng Panginoon, di ba, na kung hindi ka mapagkatiwalaan sa maliit, hindi ka pwedeng pagkatiwalaan sa malaki. Kung hindi ka mapagkatiwalaan sa hindi sa'yo, hindi ka bibigyan ng Diyos ng sarili mo. Amen. Praise God. So, ang katapatan natin, actually, dapat i-practice natin yun everyday. Yung pag nanghiram, ibalik. Yan sa mga practical life. Amen ba? Pag hiniram yan, pag mapagkatiwalaan ka, sa DTS noon, ewan ko ngayon, tinuturo na, nadaanan nyo na, sa DTS, pag nanghiram ka, hindi lang ibabalik. Nasira-sira. Di ba? Pag ibabalik mo, dapat operational pa rin. Umaandar pa rin. Pag nasira mo, palitan. Pag nawala mo, bili ng bago, palitan. Yun yung tamang stewardship. Amen. Praise God. So, when you do that, nung kami ay mga bago pang mga manggagawa, in-inculcate yan sa amin ng aming mentor, ng pastor na nagturo sa amin. To the smallest detail. Na to the point na, kasi noon, ang mabilis na hiraman noon kasi sa amin, noong unang panahon, libro. Mahilig kaming, pag binasa mo ang libro, kailangan mong ipasa sa next 10 or 20 na workers ulit, nabasahin din nila yon. Pero dapat i-trace mo yun pag ikaw nang hiram sa library. Kasi dapat bumalik yon. To the point na pag hindi naman sinasadya, nalilimutan, yung libro na yon, nasa iyo na. Di ba, hindi na alam ni pastor. Parang gano'n, di ba? O hindi na alam ng library, nakalimutan, nagpalit ng library. Parang gano'n, di ba? Pero, pag tinuturo yan,
to the point na ang gagawin namin, pag sabi ng pastor sa amin, reviewin nyo lahat ng inyong mga pag-aari sa bahay. Lahat ng makita nyo na hindi sa inyo, ibalik sa may-ari. Okay, tinuruan kami na maging pencil, maging yung ballpen, di ba? Malimit tayo magsabi, pahiram ng ballpen nga. Tapos mamaya, naisuksok mo unconsciously, di ba? Pero pag meron nakasuksok sa'yo ng ballpen na hindi sa'yo, ay, kanino pala ito? Kanino ko hiniram ito? Ibabalik mo dapat. Minsan kahit sumasakay na yung tao, hinahabol namin, binabalik namin yung ballpen. Hindi dahil sa price ng ballpen. Di ba? Ay, madali lang, mayaman naman yan. Kaya niya, hindi ganon. It's about accountability. Yan ang itinuro sa amin ng mga worker. At sa amin, naging party na ng buhay. Kaya ako, I give permission to others na kung may nakita kayong nakasuot sa akin na hindi sa akin, kunin nyo kung sa inyo. Tama ba? Ay, pastor, yung nakasuot sa yung sing-sing, sa akin yan ah. O yung porcelas, mukhang saan mo nadampot yan? O yung, di ba? Amen? Okay. Kung meron. Hindi naman ako mahilig sa... Alright. Meaning, kaya mo ba na pag may pumasok sa bahay mo, ay walang makita na pag-aari ng iba dyan? Maliban sa ibinigay sa'yo. Amen ba? Yun yung accountability. Pag nandun ka na sa level na yon, na pag hindi sa'yo, ibalik mo sa may-ari, right? At kung nasira mo ang hiniram mo, ay palitan mo ng bago. Or ipa-repair mo. Pero mas maganda palitan kasi yung repair, may iba kasi pag sinabing pahiram, hingi ang ibig sabihin. Lalo na noong unang panahon, uso yung arbor. Hingi. Arborin ko na yan. Sa akin na yan. Okay. Pero to really, as Christians, at talagang Bible believers, umangat tayo doon sa level ng integrity, sa level ng stewardship, sa level ng pagiging faithful sa lahat ng bagay. Amen ba? Praise God. Alam niyo bakit? Kasi pag nag-preach ka, may anointing. Pag nagturo ka, may power. Akala natin dahil nakapag-aral na tayo, well, salamat sa Diyos at natuto tayo mag-aral, nakagraduate ng AGMA and maybe other trainings, ay sapat na yon para pag nagturo ka at mag-share ka ay paniniwalaan ka at pakikinggan ka. Well, that's just the first step. Okay? The knowledge and the information. But let's go to the next level. The next level is how to preach the word with the anointing, with the power of God in your life. At yun ay kasama ang stewardship, kasama ang integrity, kasama itong ating itinuturo. If we want really to multiply, alright, magiging powerful, mabilis ang pag-share natin, dapat yung ating mga natutunan ay nai-apply natin sa ating mga buhay. Amen ba? Praise God. So, ano ang, itong pinag-aaral natin ay isang tinatawag na kingdom principle. Okay. So, sino ang gustong lumago sa Panginoon? Lumago hindi lamang sa spiritual, kundi sa financial, sa material, sa lahat ng bagay. Amen. So, yun. At lumago sa anointing. Pag sinabing anointing, ay pag nagturo ka, bakit pag sikwan ang nagturo, powerful? Sumusunod yung mga kon, nagmamanifest, natatransform yung mga tao because that's the anointing of God. And the anointing ay didikit sa'yo, ibubuhos ng Panginoon, praise God. Pag lumalakad ka doon sa kingdom laws, o kaya tinatawag na kingdom ethics, okay, yung mga kingdom na mga karya ng Diyos na mga katuruan. Amen ba? Hindi natin ma-perfect agad, pero yun ang goal natin. Amen ba? Praise God. So, ang faithfulness ay ma-perfect natin para i-prepare na tayo ng Diyos sa paglago. Handa na ba ang ating mga churches, ang ating mga sarili na palaguin ng Panginoon? Ang tawag dyan is expanding your capacity. Okay? Extending your capacity. Kung noon ay isang verse pa lang, sumasakit ng ulo mo. Isang verse pa lang. Pero once na nasanay ka na in love ka sa Word of God, praise God, the more verses, para ka nauuhaw. Hindi mo man ma-catch lahat, ma-memorize agad, isinusulat mo na yan.
pagdating ko sa bahay, re-reviewin ko ito, pag-aaralin ako. Ang tawag dyan is expanding your capacity to receive. Expanding your capacity or your ability to absorb. Amen. Minsan, alam niyo yung sponge, di ba? Yung sponge, pag mayroon ng laman yon sa loob ng tubig, mahirap nang kargan kahit ilubog mo, wala nang ma-absorb. Pero pag ini-squeeze out mo yon tapos inilubog mo sa tamang liquid, kung ano yung ma-absorb, na-absorb niya. Tama ba? Amen. So it's time na yung mga hindi sa Diyos na mga aral, hindi sa Diyos na mga natutunan natin, mga tradisyon, mga kultura na hindi naaayon sa salita ng Panginoon, let's squeeze them out from our brain. Tanggalin natin, alisin natin, alright? Hindi sa Diyos ito, squeeze them out. Alright? Hindi sa Diyos ito, tanggalin natin. And then, ilubog natin ang ating isip sa salita ng Panginoon. Amen! Para i-absorb niya ito. Praise the Lord. So, ang Lord hindi nagbibigay ayon sa yung hope. Hindi siya nagbibigay, I hope yayaman ako. Ganun, di ba? Ang Lord ay nagbibigay ayon sa yung abilidad. Minsan nanalangin tayo, Lord, bigyan mo rin ako ng income na tulad ng income ni brother ganito. Yun, in-expand niya ang kanyang capacity, ang kanyang ability para mag-absorb. Ikaw, konti pa lang, ayaw mo na. Paano ka bibigyan ng Diyos? Ang nakasulat dyan, God gave according to your ability. Sa Matthew 25 verse 15, paki-flash. Alright? He gave according to His abilities or capacity. So, we do not compare ourselves sa iba at magsabing sana all or bakit siya ganito, bakit ako ganito, bakit siya ang laki ng kita niya, pinaburan naman, hindi pabor yun. Inihanda niya ang kanyang sarili para tumanggap. Amen ba? See, we need to prepare or position ourselves, align. Yeah, okay? Nandun ulit tayo. Position, align, put yourself, prepare for yourself, alright, sa pagdating o pagbuhos. We believe in the future that there is a coming na transfer of wealth. Sino naniniwala na ang Lord gagawin niya yung pangako niya na ang kayamanan ng mga hindi manampalataya ililipat niya sa kanyang mga anak? Now, dapat i-qualify natin, yes, anak ka ng Diyos, pero ang tanong, do you have the capacity to receive? Do you have the ability to receive? Yung ability na yan, pinaghahandaan. Willing. Kaya yung ating mga ginagawa sa life group, mga ginagawa sa AJMA, yung ginagawa sa teaching dito every Sunday, we are preparing ourselves to expand. Na unang-una, pananampalataya. We are expanding our faith. Amen. Praise God. We are expanding our ability to receive, our ability to execute the commands of God. Abilidad para sumunod. Our ability to obey God. Yan ang reason kung bakit tayo nagpapatuloy. Right? Kung bakit may kulay green. Alam ng ibang sinasabi ko. Yung iba, sa kanan nyo, kasi hindi part yun. Kulay green. Right? Ability. Bakit hindi pa tayo kinukuha ni Lord? Because, alright, ang dapat natin gawin is the ability to expand, ability to receive, ability to a capacity to receive from God para maging pagpapala tayo. So, praise the Lord. Sabi doon sa text natin sa Matthew 25, yung iba binigyan niya ng 5 talents, yung iba 2 talents, yung iba ay 1 talent. Ang Lord ay hindi impartial, walang favoritism. Bakit 5 siya? Bakit 2 lang ako? O bakit 1 lang? No. Kasi kung ang 5 ibibigay sa'yo na hindi mo naman kayang patakbuhin, mababurden ka at baka kawawa ka. Tama ba? So, ang pinag-uusapan dito, hindi yung amount, hindi yung dami, hindi yung number of talents na ibinigay. Ang pinag-uusapan dito ay responsibility. Capacity, responsibility, faithfulness. So, hindi ibig sabihin na, 2 lang siya, kasi parang bata yan, di ba? Alam mo yung bata? Pag namigay ka sa mga bata, binigyan mo yung isa ay 5, yung isa 2, yung isa 10, naiinggit yung, bakit ako 1 lang? Di ba?
Tapos yung mga maraming ability, yabang, tinatawanan, dalawa lang sa kanya. Sino naging bata? Noon talaga, dumaan tayo sa ganyan. Hindi ba kayo, bigla kayong matanda na agad? Ha? No. Dumaan tayo sa ganong level. Nagkakantsawan. That is immature thinking. At alam nyo ba, sa churches, sana wala dito, amen? Sana wala sa mga nakikinig, amen? Sa mga churches, maraming parang isip bata. Di ba? Nag-iingitan, nagkakantsawan, ang pastor, pumuti na ang buhok sa pagsusolve ng problema ng mga namumroblema sa mga member. Hindi makaangat-angat, hindi makawin. Di ba? Dahil ang inaatupag kung paano mag-solve ng problema sa loob ng church. Sabihin nyo, wala dito yon. Okay? So, ang tinitignan ng Lord, kahit anong matanggap mo ay ang iyong katapatan sa ibinigay niya. See, ang transaction na yan ay between you and God. Hindi sa ibang tao. See? You and God. So, the issue ay hindi tungkol sa amount or number of talents. Ang tinitignan ng Lord ay yung stewardship responsibility mo. Ano ang ginawa mo sa ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo? Amen ba? Praise God. Pero pastor, ibinigay niya sa akin, ito yung ilong ko eh. Ayusin mo yung ilong mo. Huwag mo nang i-compare sa iba. Mga gano'n, di ba? Pero, pastor, ang aking, di ba, bakit yung iba pinanganak eh, ang ganda ng complexion nila. Right? Yun ay pambata na isip. Pang-ordinaryong tao yun. Okay. So, in the kingdom expansion, in the kingdom na usapan, kingdom of God na usapan, okay, ang pinag-uusapan ay hindi lamang barangay, hindi lamang isang life group. Ang pinag-uusapan, i-expand natin ang mindset natin ay hindi lamang barangay, kundi mga bayan-bayan, provinces, nations, ethnic groups, right? Mga cities, ilang families ang pwedeng ibigay ng Lord sa atin na ma-reach out until kunin tayo ng Lord. Ilang pamilya kaya yan? Right? Mga negosyo na aasikasuhin upang sa ganun ito ay magbunga at makatulong sa kingdom expansion. Alright. So, lahat ng ito ay hindi dahil sa bakit siya Lord ay binigyan na siya ng ministry, ako wala pa. Lahat tayo may ministeryo, either na-recognize ang ministry mo o hindi, meron tayong ministry. Yung iba ay nakatagong ministry, like intercession. May nananalangin. Amen ba? Nakikita ng Diyos lahat yan. So, ang diversion ng kaaway ay to compare. Pag meron ng kaisipan na pumapasok sa utak natin at ang sinasabi ay, tignan mo, ikaw hindi na-recognize, or tignan mo, ikaw kawawa, talent mo, isa lang, dalawa. Yan ay galing sa kaaway. It's time to rebuke the enemy. It's time to say, get thee behind me, Satan. Kasi ang comparison ay ugali ng mga mangmang. Nakasulat yan, nasa scripture yan. Na yung pag ang ugali ay nagko-compare sa iba, yan ay isang kamangmangan na kaisipan. Ang gusto ng Panginoon ay marunong tayong mag-multiply ng talento na ibinigay niya sa atin. Amen ba? Yan man ay malaki. Alam niyo, mas mahirap nga yung marami eh. To whom much is given, much is required. Alam ba natin yon? Kung maraming naibigay sa iyo, mas maraming dapat gawin ka. Tama. Para i-multiply yun to prove na talagang ikaw ay faithful na steward ng Panginoon. But, pag ikaw ay tapat, yung ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo, maaring maliit sa una. Pero, because of the law of multiplication, yan ay kayang paramihin ng Panginoon. Amen ba? Ang calling mo, maaring maliit lang sa ngayon, tinawag ka lang na makinig muna, okay? At pangalawa, suportahan yung life group leader. Maging tapat ka dyan. Later on, alright, pag ready ka na,
you have expanded your capacity, your ability to take care of souls of people, then the Lord will assign you na maging leader din, like group leader, mag-alaga lang to become fishers of men. Alright? So, ang sikreto dito ay ang pagiging tapat. Sabihin nyo, pagiging tapat. Okay. Ayon sa kay Zechariah 4:10, di ba? Sabi niya, for who hath despised the day of small things or beginnings? Walang pwedeng maliitin ang simulain na maliit. Lahat ng mga bagay ay nagsisimula sa maliit. Amen ba? Praise God. Yung iba, may maaaring magsimula sa malaki, tapos lumiit, medyo problema. Sige, para mag-isip tayo ng konti. Pag magbibuild ka, saan nagsisimula? Sa baba o sa taas? Sa baba, di ba? Magbibuild, tama? Anong bagay ang ginagawa na magsisimula sa taas? Meron akong alam. Yan nakakaalam? O engineers? Meron? Magbibuild ka, magsisimula sa taas. Mag-aaral pa kayo. Tatawa kayo pag sinabi ko. Pero totoo. Well digging. Okay, sige. So, pagbubutas ka, well, magsisimula ka sa taas. Parang nag-iisip pa yung iba, loading pa. Okay, sige. Anyway, ang kaharian ng Diyos ay nire-reward niya ang multiplication. Amen ba? So, Matthew 25 verse 16 to 17. Okay, according to this is the chapter on the talents, di ba? Praise God. So, yung mga faithful servants ay immediately ginamit nila agad. Ano ang gagawin ko? Kasi alam natin, ang master natin, sisingil yan. Titignan, magkakaroon ng accounting. Okay. Aalamin niya kung anong ginawa natin. So, ano nangyari? Naintindihan nila para mag-increase at mag-multiply, kailangan ng action. Amen. Para mag-increase at mag-multiply, kailangan ng risk. Okay? Kailangan ng subukan mo, hindi yung nakatakot ako. Baka mawala. Yeah. Kung ikaw ay naintindihan mo dapat kung na ang fruitfulness ay kailangan ng labor, pagpapagal. Sino niniwala doon? Yan ang puhunan natin. Once we have the talent, we need to be faithful. We need to labor that is not in vain. We need to have action. We need the time. Praise God. We need the risk, okay, of doing things. Praise the Lord. And of course, yung faithfulness ng Panginoon. At dahil kakampi natin ng Diyos, dahil sinabi niya, be fruitful and multiply, ang God is a God of multiplication. Huwag niyong kalimutan yung tungkol sa bread at saka fish ng bata. Ano ang sikreto doon? Ipinagkatiwala sa Panginoon, sa kamay ng Panginoon. Amen ba? Nagmumultiply ang disciples, nagmumultiply dapat ang ministry, at nagmumultiply ang salita ng Diyos. Paano pala magmultiply ang salita ng Diyos? Tingnan nyo sa Biblia hindi pwedeng dagdagan at bawasan. Tama? Ang salita ng Diyos hindi pwedeng dagdagan at bawasan. Amen? Pero pwedeng magmultiply. Ano yung ibig sabihin? Sa Acts chapter 6 verse 7, and the word of God increased and the number of the disciples multiplied. Paano natin mapaparami ang salita ng Diyos? Pag ito ay maraming nagsasalita. Pag maraming nangangaral, marami din ang makakarinig. Amen ba? So, ang believers or disciples magmumultiply. So, ang tanong, kaya nga nung dumating tayo dito, hindi pwede na tayo-tayo lang, kayo-kayo lang sa life group. Kaya binago natin yung sistema. Hindi yung sabi niyo sa inyong katabi, hindi pwede ang kayo-kayo lang, tayo-tayo lang.
hanggang sa second coming. Alam niyo yung iba, tinanggap na nilang ganun. Yung iba nga, nag-decide na ayaw nang magdagdag kasi pag may bago, hindi komportable. Di ba? So, ang ginawa yung life group noon, life group ang tawag noon, D group, life group, cell group, na parang fellowship, small group fellowship lang. At satisfy ka na. No. Hindi yun ang design ng life group. Ang design ng life group ay para mag-multiply. Amen ba? So, nire-design natin, kaya naging G7, 10-10-10. Sino na ang mga nag-multiply na isa tapos naging dalawa na? Sige. Taas ang kamay ng life group na, yung anong club, yung Millionaires Club, nagdalawa na, di ba? Sino pa yung iba? Kasi ang alam ko, ang assessment natin, ilan ng life group natin ngayon? 24. Okay, naganak na yung mga iba. Amen ba? 24. So, let the system work sa atin. Kasi magaling na tayong mag-share, magaling na tayong mag-alaga, magaling na tayong mag-fellowship with eating. Tama, no? Magaling na tayong mag-bonding. Pero yung mag-multiply ang kulang. Pwede mag-addition, pero addition, subtraction ata, plus minus, di ba? So, dapat multiplication. Yun ang next nating gagawin. Amen ba? Praise God. So, yung isa lang ang nakuha niya, binigay sa kanya, dapat mag-multiply, maging 1, pwedeng gawin niyang maging 2, di ba? Okay, pwedeng maging 3, maging 4. Ang naging attitude niya, ang problema attitude, natakot. Natakot. Ibinaon niya. Hindi nalaman ng iba at hindi na niya ginamit. So, ang tawag sa kanya ay evil servant. Yung pala yun. Hindi ka dapat gumawa ng masama para maging evil. Hindi ka lang sumunod sa sinasabi ng Diyos. Evil na yun. Ang definition na servant. So, ang isang susi ay hindi lamang katapatan. Ang susi na isa ay obedience. Sabi niyo, obedience. Ngayon, bakit itong servant na ito ay natakot? Okay? Ano ang mga nasa isip niya? Bakit walang aksyon? Bakit walang multiplication? Kasi ang ibig sabihin ng fear ay sa utak natin umaandar yan. Paano kung ako ay bumagsak? Paano kung ako ay mabigo? Paano kung ako ay malugi? Paano kung ang mga tao ni-reject ako? Paano kung meron kang idea, napakaganda, wag na. Wag nang ilabas. Paano kung i-reject nila ang idea ko? Di ba? Yan ang problema sa fear. Naisip mo pa lang yung fear, talo ka na. Ang sabi ng Biblia, fear not. Amen ba? So, pag ang pananampalataya naman nangungusap, pag may pananampalataya sa puso mo, kahit sino ka pa, sasabihin mo, Lord, use me. Amen? Lord, send me. Lord, multiply through me. Praise the Lord. Hallelujah. So, marami, mga Kristiyano ngayon, itinatago nila, binabaon nila ang kanilang calling. Pagtanong nyo, sinong may calling dito? Nahihiyang itaas ang kamay. At alanganin pa yung iba. Yung iba naman ay, magsabi na kayo, anong nasa puso ninyo? Ayaw magsalita. Di ba? They bury their voice. Yung iba ay, hindi mo alam, 5 years mo nang kasama, magaling palang artist, magaling pala sa drawing. Saka mo lang nalaman nung nagpa-workshop tayo, mga ganun, di ba? Why? Natatakot sila, walang mag-appreciate ng kanilang creativity. Kaya, yun ang nangyayari na kulang sa multiplication kasi we underestimate ourselves. Yan ay bunga ng hagupit ng kasalanan. Yung kasalanan, matagal tayo na inalipin, na sinabihan sa utak, wala kang magagawa, mahinang klase ka, mayroon kang, na-build ka ng insecurity, okay? Kaya hindi ka makagawa, hindi ka makagalaw. Alright? Because of that effect of sin sa buhay natin, right? Ang tendency natin, kahit napatawad ka na, kahit nalinisan ka na, your tendency ay mag-shrink
down. Okay? Na parang hindi mo kaya. Dahil yun ang bulong ng kaaway. Fear, insecurity, at baka may mas magaling pa. Comparison. Yan ay kamangmangan. So, pagdating ng araw, paggising mo sa umaga, senior ka na, upper class ka na pala. Di ba? Another, paggising mo, alam mo yung paggising, yung awareness, yung parang, uy, di ba? Sino naintindihan na gano'n? Yung parang, uy, graduating na pala. Uy, dalaga na pala ang anak ko. Uy, may apo na pala ako. Yan yung paggising sa umaga na ibig kong sabihin. May mga realization. Oh, pag isang realization, pagising mo, ay, 80 na pala ako. Oh, di ba? Kasi minsan, everyday, hindi mo alam kung umaandar ang panahon. Hindi mo alam na yung nadadagdag. Tama ba? Sometimes, maraming hindi na humaharap sa salamin kasi ayaw nila ng reality. Di ba? Alam niyo yung reality, yung pumuputi ang buhok. Di ba? Oh. So, yung iba, nilalabanan. Nung una, uy, may isa ng puti. Tanggal. Maya-maya, dumadami. Tanggal na. Uy, nabawas yung buong dito mo. Ah, di ba? Huwag na lang, kulay. Di ba? Oh, ganon yon. So, paggising mo sa umaga, anong nakita mo? Yung pala, patapos na ang panahon mo sa mundo. So, maraming nangyaring ganon. Meron nga nagsabi na, ang pinakamayamang parte ng mundo ay sa sementeryo. Oh, kasi nandoon yung mga taong ang daming talent na naibaon na hindi nagamit. Kaya bakit ka maghanap ng gold sa bundok? Nandun lang sa sementeryo yun. Hindi nagamit. So, habang tayo ay may buhay, huwag matakot. Amen. Natatakot ang kaaway. Dapat ang natatakot ang kaaway kasi yun ang nature niya. Si kaaway, natatakot ang kaaway natin, the enemy, natatakot siya pero gusto kanyang idamay. Nang matakot din. Ang mga matakutin. Oh, alam niyo, nasa Revelation, di ba? Sino ang mga pupunta sa apoy? Ang mga matakutin. Alright. Ibalik niyo lahat ng takot sa may-ari. Sa kaaway. Amen ba? Natatakot ang kaaway na maging productive ka. Natatakot ang kaaway na maging fruitful ka. Natatakot ang kaaway na makapagdala ka ng kaluluwa sa Panginoon. Na pag binuka mo ang iyong bibig, pag nag-share ka ng Ebanghelyo, nag-soul winning ka, maraming makikinig sa salita ng Diyos. Dumating ba sa buhay natin noon, nasa isang birthday party ka o nasa isang ano dito, yung event, tapos biglang sabi ng kasama mo, mag-share ka, brother. O kaya yung host, sabi niya, nakita ka niya, pwede mo mag-share kay brother, biglang kinabahan ka. Uy, hindi ako, ang laging sasabihin ng kaaway, hindi ka nakapaghanda, hindi ka nag-devotion, hindi ka nagbasa ng iyong, di ba? Tapos, no, sabi ng Bible ay, ng salita ng Diyos, be ready in season and out of season. Amen! Praise God. So, ibalik natin ang ating kaba, ibalik natin ang ating mga fears sa kaaway sapagkat hindi yan ang nature ng Diyos. Ang nature ng Diyos ay faith, love. Amen? Praise God. All the positive, praise God na gifts of the Holy Spirit sa atin, patience, goodness, yun yung ating angkinin, yun yung ating akuin. Normal lamang na sometimes magsimula ka sa pagkatakot kasi yan yung nature minsan ng tao na matagal nating kinabuhayan. But it's now time to rise up from where you are. Amen ba? Praise God. I-project natin ang ating sarili. Alamin natin ang sinabi ng Word of God, 2 Timothy 1 verse 7. Sino sa inyo dito ang may issue pa ng fear? May issue pa ng fear. Minsan natatakot ka. Giving time na, pag giving time. May mga iba natatakot. Sino na? Totoo yan ha, nung unang panahon, ako rin yun, nung hindi pa ako lumago na Kristiyano, ang isang kinatatakutan ko yung offering time.
Offering time. Kasi, wala akong maibigay. Nung estudyante pa kami, siyempre, estudyante pa, di ba? Walang allowance, tapos pupunta ka sa lighthouse noon, student service, tapos pag sinabing giving time, offering time, naninervyos ka doon, wala kang maibigay. Ngayon, kung meron ka mang may pera sa bulsa, okay, yung mga walang karga sa bulsa, hindi takot yun. Alam na nilang walang maibigay eh. Pero pag maliit ang karga sa bulsa mo at alam mong pamasahe mo yon, tapos giving time may nag-challenge, ay natatakot ka talaga. Naintindihan ko yung takot sa pagbibigay. Ngayon, pag meron ka namang ibibigay, natatakot ka na magbigay ng mas marami, kasi marami ka pang dapat bilhin. Ang iniisip mo agad yung mga pangangailangan. Totoo yan. Naintindihan natin yan. That's why, ang challenge ng Bible is magkaroon ng faith in God. Na alam mo na, yung sinabi ng Diyos na pag ikaw ay nagbigay, kayang i-multiply ng Diyos yung iyong ibinibigay. Minsan natatakot tayo pag tayo nagbibigay sa tao o nagbibigay sa ministry lang ang utak natin. Pero pag alam mo na ikaw ay nagbibigay sa Diyos, hindi ka matatatakot. Amen ba? Praise God. So, 2 Timothy 1:7, God has not given us the spirit of fear. Hallelujah. Ang Diyos, hindi niya tayo binigyan ng anong espiritu ng pagkatakot. Okay? But of love, God has not given us the spirit of fear, but of love and power and sound mind. Amen. Praise God. Ang gusto nating marinig pagdating ng Panginoon ay, well done, thou good and faithful servant. Yan ang gusto ng Panginoon. Dito sa lupa, pinapractice na natin ang reward system. Tama? Ang mundo may reward system. Dapat ang church may reward system. Hindi ito in comparison with others, mas magaling siya kaysa sa akin o kaysa sa iyo. Ang reward system ay ginagamit natin para sa ganun ay ma-appreciate yung ating mga paglilingkod. Ginagawa ng CCP yan every anniversary na ngayon, every grand fellowship. Amen ba? Pero merong grand fellowship na mangyayari sa kalangitan pagdating ng araw. Amen ba? Sa lupa, practice lamang yan. Pero pagdating ng araw, merong grand fellowship ng lahat ng pananampalataya, lahat ng tao sa mundo, anuman ang kulay, anuman ang bansa, upang bigyan tayo ng award sa lahat ng ating mga ginawa. So ang goal natin ngayon is to multiply, okay? To multiply what God has given us. Be steadfast and unmovable, always abounding in the works of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain. Dapat makarating tayo sa kaisipan na pag may ministry, it's opportunity to give. Pag may ministry, it's opportunity to support. Umalis tayo sa kaisipan na may ministry, o manghihingi na naman, o magsusulisit na naman. Umalis tayo sa ganun na utak. Pumunta tayo sa utak na sana may giving, sana may ministry, may suportahan tayo. Sana, di ba? Yung alam mo yung naiinis ka pag walang giving? Dapat makarating tayo sa ganun. Because ang isang ministry na walang giving, ang isang ministry na walang acknowledgement o worship sa giving ay isang ministry, alright, na hindi ina-acknowledge ang kingdom principle ng multiplication. Noong unang panahon, para din akong isang martir na pag may nagbibigay sa akin, nung naglilingkod, kasi yun yung utak ko noon, yung relihiyon, okay, na hirap na akong walang pamasahe. May nagbigay ng pera sa akin para may pamasahe ako. Tinanggihan ko. Sabi ko, huwag. Gusto ko maging martir. Huwag. Naglilingkod ako sa Diyos. Hindi ako binabayaran ng tao. Huwag. Parang bayani, di ba? Parang bayani. Ang paningin ko noon, pag walang pera, banal. So maraming banal dito. Tapos pag maraming pera, okay, di ba, ay compromise. Grabing kultong pag-iisip. Di ba? Maling pag-iisip yon. Nakalagpas ako doon. Yung pagiging parang tipong bayani. Right. Hindi tayo nangihingi, pero pag mayroong taong
nakikinig sa Diyos at nagbigay, tinatanggap natin yon, pinagpipray. Ganon din dito. Ito yung corporate sa ating tithes and offering. Right? Ito yung pagkakataon. Right? Na, praise God, yung ating mga, yung pera na money, yung papel, yan ay ginawa lang talaga ng gobyerno. Pero ang meaning ng bawat papel na yan, ang meaning ng bawat coins na yan, ang meaning ng bawat offering na yan, ay pagod mo. Talento yan. It is a representation of your talent, your labor, your faithfulness. Kaya, yan ay, pag inialay mo yan sa Panginoon, ang iniaalay mo hindi yung papel, ang iniaalay mo yung representation ng pera mo. Amen ba? Praise God. Kaya, yung iba, iniisip ng iba, paano kami? Hindi kami makakapunta sa mission. Hindi na kami makapunta sa malayo. Kami ay busy sa... Now, parehas lang ang sinabi ng Bible, di ba? Sa mga binigyan ng isang basong tubig sa nagbigay ng basong tubig. Kaya ako sinasabi ito kasi God will expand the ministry. God will multiply what we have in Jesus' name. Amen ba? Yung iba ay goers. Yung iba ay groaners. Groaner, ano yung nag-groan, nagpipray? Yung iba ay givers. Lahat tayo dapat magbigay, pero pag sinabing giver, higit pa sa nagbibigay yun. Naintindihan natin? Hindi ibig sabihin na groaner ako, ang alam ko lang umiyak, hindi ka na magbigay. Hindi yun ang ibig sabihin. Lahat tayo ay groaner, pero mayroon talagang tinawag na magbigay ng extra time para manalangin. Lahat tayo ay goer, yung iba malayo ang nararating, yung iba sa kapitbahay pumupunta. Amen? Lahat tayo ay giver, yung normal na pagbibigay dahil we need to support, but yung iba ay talagang may puso na magbigay ng tudong-tudo para suportahan ang expansion ng kaharian ng Diyos. According to your ability, according to your capacity. Hindi pinag-uusapan ang material dito, yung faith ang pinag-uusapan. Ano yung abilidad ng pananampalataya mo? May mga iba, wala pang hawak, pero ang abilidad ng pananampalataya nila malaki. Nagpi-pledge yan. Amen ba? Praise God. Yun ang ating dapat na panghawakan ngayon. Mga prinsipyo ng kaharian. Na pag tayo ay tapat at naintindihan natin na I belong to a kingdom na ang prinsipyo ay multiplication. Amen ba? All things comes from above. All good things ay galing sa Diyos. Amen? At habang tayo ay papalapit ng papalapit sa second coming, alam naman natin ang nangyayari, di ba? Okay. Magandang tanong na isa, anong gagawin natin ngayon, Pastor? Sa panahon na magulo ang ating gobyerno, nag-aaway ang mga leader, partisan, politics, ano pa, pati mga churches nag-aaway dahil sa political view and preference, di ba? Oh, may isinulat na ako, abangan nyo na lang, may gagawin akong article tungkol dyan. Pero una sa lahat, huwag mong kalilimutan para hindi ka makipag-away at hindi ka magsentimento. Huwag mong kalilimutan, you belong to God's kingdom. Never na belong ka sa partido ng tao. Yung iba, hindi ka nga pa tinatanggap sa partido nila, pinaglalaban mo na sila eh. Di ba? Yung iba, nakikipag-away na eh sa social media. Alam niyo, ang panglaban dyan, I belong to God's kingdom. Di ba? At hindi dapat ginagawa yung ating mga political views, alright, na maging hadlang sa pagiging magkakapatid. Nagpipista ang demonyo ngayon sa mga churches na pinag-aaway ang mga magkakapatid, pinag-aaway ang mga churches because of political views. Bumaba ang utak. Naging makamundo ang utak. Ang sabi ng Word of God, quit like men. Tumigil na kayong maging ordinaryong tao. Kayo ay mga sundalo ng Diyos. Ang sundalo ng Diyos ay hindi dapat nai-involve sa civilian affairs. Now, pwede kang maglagay ng view mo. Sige, mag-push ka ng gusto mo dyan, yung paniniwala mo dyan. But it must not be the reason of division. Pag ang pinag-uusapan, Kingdom of God, doon tayo. You are first a Christian than any race, di ba? Kristiyano ka muna bago Pilipino. Kristiyano ka muna bago Amerikano. Kristiyano ka muna bago tagamundo. Si mauuna palagi ang pagiging anak ng Diyos. Amen ba? That's the only way, okay, na ang Kingdom of God, maraming paraan.
Habang nagkakagulo dyan ang mga leader, pag nakigulo ka dyan, tawa-tawa ang demonyo. Ha? Habang nagkakagulo dyan, maraming pwedeng gawin. Soul winning, evangelism, wealth building, supporting the kingdom of God. Amen! Yun yun. Sino nyo yung mga nagkakagulong Kristiyano ngayon dahil sa politika? Hindi makagawa, hindi makapag-share, hindi makapag-win ng souls. Ang pinoproblema, yung mga dapat sana yung mga nasa Senado at Kongreso na problema sa atin, baliktad. Sila ang pinoproblema natin ngayon. Oh, so, ang masasabi natin, ipanalangin natin sila. Amen? Ipanalangin natin sila, i-guide sila ng Lord. Right? Hindi yung atakihin at birahin, di ba? Praise God. Ang gawin natin ay, now, iba yung tinitira mo ang prinsipyo nila, iba yung tinitira mo ang personality. Huwag tayo doon sa titirahin ang personality. Ang birahin natin yung maling kaisipan, yung maling prinsipyo. Yun ang birahin natin. At ang itaas natin ang ay prinsipyo ng Panginoon. Oh, righteousness, yan ang prinsipyo ng kaharian ng Diyos. Amen? Praise God. Pero yung pagnanakaw, hindi naman yung prinsipyo ng Diyos. Yun ang birahin. Tama? Hindi yung tao, pag-pray mo na magising. Oh, yung mga nagnakaw, magsisi at ibalik yung ninakaw. Di ba? Amen? Oh, yun. At, ang Pilipinas, either mahirap yan o mayamang bansa yan, I still belong to the kingdom of God. Hindi ko na nasain tumira sa Pilipinas habang buhay. Oh, hello. Kung sa Pilipinas ka lang o Amerika or ibang bansa, taga-mundo ka lang. Di ba? Ang nasain natin ay makapiling ang Diyos. Ano ang isang magandang bansa na hindi mo kasama ang Panginoon? Useless. Ano ang magandang buhay na hindi mo kasama ang Lord? Useless. Ako, even though I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and the staff, you comfort me. Alam niyo yung valley of the shadow of death na yan? Sa kamatayan yan. Maging sa kamatayan, maging sa impyerno, hindi ako takot, basta kasama ko ang Diyos. Amen ba? Yun yung kwan doon. Hindi yung location. Yung sino ba ang kasama mo? Oh. Ang Kristiyano, ang sinabi ng Word of God, di ba? I will build my church, sabi ng Panginoon Kristo, and the gates of hell shall not prevail. So, ang Kristiyano, may lugar na pwedeng puntahan sa gates of hell. Parang kaya, sino nakarating na sa gates of hell? Ha? Gates of hell. Oh. Pintuan ng impyerno. At sinabi ng Panginoon, the gates of hell shall not prevail. Oh, hallelujah. Amen. So, saan ang pintuan ng impyerno? Alamin ninyo? Praise God. Sa bawat tao na wala pang Kristo, na anytime mamatay yan, nasa pintuan na yan. Salamat sa Diyos, naligtas tayo. Tayo naman ang gates ng heavenlies. Oh, rejoice you gates, sabi ng Bible. Sino yung mga gates na yan? Yung mga nakakaalam ng mystery ng kingdom of God na pwedeng i-share. Rejoice you gates. Hallelujah. Tayo yung portal ng kalangitan na pag i-share natin ang ebanghelyo ng Panginoon, yung tao na nasa gates of hell ay pwede nating ma-snatch mula sa apoy. Amen ba? Praise God. Hindi pwede yung pag-Kristiyano nakipellowship sa unbeliever, siya ang nakukonvert. Nagpo-compromise. Oh, di ba? Hindi pwede yon. Mas makapangyarihan ang nasa atin na Espiritu ng Panginoon kaysa ang nasa mundong ito. Amen ba? Sa atin may victory, sa atin may kapangyarihan, kaya tayo nagpapatuloy sa Word of God, nagpapatuloy sa Holy Ghost Night, nagpapatuloy sa life group, nagpapatuloy sa mga training natin kasi pinapalakas natin, hallelujah, ang kaharian ng Diyos, ang nag-ahari na Diyos sa ating mga buhay. Amen ba? Ang ating buhay dapat totally, praise God, ay maging instrumento ng Panginoon. So, are you ready to multiply? Are you ready to multiply your talents?
Multiply disciples. Multiply the resources. Multiply, praise God, yung ipinagkatiwala ng Panginoon sa ating mga buhay. Expect, wag na tayong mag-isip ng maliit ngayon. Ang isipin natin ay ang pangalan, imagine ang pangalan natin, World Changers Church. Sabi pag taga saan kayong church? World Changers. Ha? Papalitan nyo ang mundo. Babaguhin nyo ang mundo. Sa iba, shocking yan. Ha? Amen? Amen? Oh, world. Sa Christ Our Light man. Christ Our Light Ministries International. Oh, buong mundo yan, di ba? Oh, sa CCP, Christian Church of the Philippines International. Hallelujah. Noong unang panahon, ang joke namin, right? Pag taga-Pangasinan ka, uy, international ka na. Hindi pa naman. Hindi. Ako talaga international. Bakit? Amin niya insulong ko, Interdaya ay international. Tapos, yan yung mga joke namin noon. Oh. Ito, brother, sabi ko, may bagong-bago. Gifted ito, gifted. Bakit? Laging nakaka-receive ng gift. Gifted. Oh. Pero ngayon, totohanan na natin sa salita. Amen ba? It's no longer a joke. God has prepared us to multiply. Praise God. At tayong lahat ay tumayo at lahat ng gusto nating mamultiply ngayon ay ialay natin sa Diyos. We want to multiply our resources, our finances. Praise God. It's not addition, it's multiplication. Hallelujah. At sa multiplication na ito, let us trust the Lord sa ating pananampalataya, sa ating praise God, giving. Okay, meron pa tayong pati yung mission kasi kasama natin. Pag-pray natin. Okay. Praise God. So, yan ang kingdom of God. Praise God. It's about multiplying resources. At ang plano ng Diyos talaga, hindi tayo tuluyan na maging to stay on where we are, but to multiply what God has given us. So let us give our tithes and offering. Let's offer to God yung mga gusto nating i-multiply, including your talents, including your life, your heart. Praise God, and offer to the Lord everything so that He can multiply you to others. He can multiply the resources na hawak nyo. Ano man ang hawak natin, yan ay pinagkatiwala sa Diyos. Ipagamit natin sa Lord. Sure na sinabi ng Panginoon. Hallelujah. Na imumultiply yan para lalo tayong maging pagpapala sa mga tao. Father, in the name of Jesus right now, hallelujah, you are a God of multiplication. At Lord God, inatasan niyo kami, Panginoon, to really grow and multiply. Hallelujah, so that we'll be a blessing. Your kingdom will be, Lord God, expanded here on earth to redeem the earth na yung nilikha, Panginoon, at kami ang gagamitin po ninyo. Pagpalain niyo, Lord, ang bawat isa. Salamat, Panginoon, sapagkat natututunan namin ang maging good steward. At alam namin, Panginoon, through your word, na hindi lang kakampi kami sa iyong kaharian, kundi kami yung mga anak, and we belong to your kingdom. And it is our duty, Lord God, to serve you, and to praise you, to worship you, and to honor you with our substance and everything that we have. Salamat, Panginoon. We recognize this, and this is the start of our journey to fruitfulness, our journey to multiplication, our journey to prosperity, at our journey na ang ibinibigay niyong pagpapala, walang makakaagaw na kaaway. In the name of Jesus, ito ay may safeguarded by the laws of heaven, at hindi pwedeng mabutasan kami ng kaaway in Jesus' name, sapagkat ito ay safe sa iyong mga kamay. Salamat, Panginoon, sa aming pagiging masunurin sa iyong mga salita ay, Lord God, aanihin namin ang bunga ng iyong katapatan ng iyong mga salita. Bless, O Lord God, our tithes and offering as we worship you through our giving. In Jesus' name we pray. Amen. Hawakan po natin ang ating tithes and offering. Sabay-sabay po nating i-declare sa Panginoon. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love,
grace and mercy and your blessings upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you, for your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things, all our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privilege you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender and not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. Now we speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Ayan po, so habang tayo po yung nagbibigay, humanap na rin po tayo ng ating makaka-partner in prayer. Declare the word and magpasalamat dahil ito'y natanggap na natin. Let's go to pray one to another po. Babae sa babae, lalaki sa lalaki. Sa mga hindi pa po natin na pag-pray, maaari po nating puntahan, kamustahin ang bawat isa.
Amen. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ating Diyos ang malakas na palakpak. May kasamang sigaw. Hallelujah. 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 At tumitingin po tayo sa ating mga katabi, sa ating mga nasa likuran. Ipakita naman po natin kung gaano kasaya ang isang tunay na Kristiyano, ang tunay na anak ng Panginoon. Sige po, tingnan po natin ating mga katabi. Ngitian naman po natin sila. Ayan, ipakita po natin na ang isang Kristiyano, isang anak ng Panginoon ay punong-puno ng kagalakan, punong-puno ng kasiyahan, ng kapayapaan. Amen. Tunay po ba? Parang wala sumagot As Lord, at purihin natin ng Diyos dahil binigyan tayo ng kagalakan ng ating Panginoon. Ngayon po, i-celebrate po natin ang kagalakan niyan bilang paapasalamat sa ating Diyos. Awitan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah, ng buong puso, buong lakas, buong pag-iisip. Amen! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Sabay-sabay po tayong magburi at awitin natin ang kagalakan natin pinagkaloob sa atin ng ating Diyos na buhay. Hallelujah! May gala, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw at papuri para sa Diyos na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba kanino? Ay para lang sa Kanya. Yes! May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos na hatid ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Anong handog ng ating Diyos? Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. At ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. At ang awit ng pagsamba
yan. Kalungkutan ko'y iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko'y iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri sa'yo. Pasasalamat ang alay ko sa'yo, walang katulad ang kabutihan mo. Binigyang kulay ang buhay kong ito, ako'y magsasaya, magbubunyi pagkat pasasalamat ang alay ko sa'yo, walang katulad ang kabutihan mo. Binigyang kulay ang buhay kong ito, ako'y magsasaya, magbubunyi pagkat kalungkutan ko'y iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko'y iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko'y iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri sa'yo. Pasasalamat ang alay ko sa'yo, walang katulad ang kabutihan mo. Binigyang kulay ang buhay kong ito, ako'y magsasaya, magbubunyi pagkat pasasalamat ang aming alay sa'yo. Walang katulad ang kabutihan mo. Binigyang kulay ang buhay kong ito, ako'y magsasaya, magbubunyi pagkat hallelujah. At iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko iyong binawi, kagalakan ang ibinili. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri sa'yo. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah nga, Panginoon. Hallelujah. Na kalungkutan namin, patuloy yung pinapawi at pinapalitan mo, Panginoon, ng kagalakan. O Diyos, hallelujah. Sinabi mo, Panginoon, sa iyong salita, hallelujah, na ikaw nagbibigay sa amin ng kapahingahan. Ikaw nagbibigay sa amin ng kapayapaan. Hallelujah. At patuloy, Panginoon, na pinapakita mo ang iyong kabutihan sa bawat sampu sa amin. O aming Diyos, hallelujah, na makapangyarihan sa lahat. Patuloy mo kami turuan, O Diyos. Hallelujah, na magpuri at sumamba sa iyo, Panginoon, at maitaas ka sa aming mga buhay. Hallelujah, sapagkat nararapat lamang sa iyo, Diyos. Hallelujah. Hallelujah, na maitaas ang iyong pangalan. Hayaan mo kayo, Panginoon, hallelujah, ng buhay po namin, isang maging handog na buhay. Hallelujah, kalugod-lugod sa iyong harapan, Panginoon. Hayaan mo kaming umawit ng buong puso sa iyo. Hayaan mo ang aming mga puso, Panginoon, ay umawit ng pag-isama sa iyo, Diyos. Hallelujah, lumalapit mo kayo, Panginoon. Hayaan mo kayo makarakos sa iyong kabanal-banal ng presensya. At purihin ka, sambahin ka, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, sapagkat ikaw ay banal. Hallelujah. At nararapat lamang na purihin, O Diyos.
presensya mo, O Diyos. Panginoon, Hari ka ng lahat, dakila ka, O Diyos. Hallelujah. O Diyos, patuloy kami lalapit sa iyo. Lumalapit, nagpapakumbaba sa presensya mo, O Diyos. Panginoon, Hari ka ng lahat, dakila ka, O Diyos. Banal ka, O Diyos, makapangyarihan, karapat-dapat kang sambahin. Banal ka, O Diyos, wala kang katulad. Ang iyong kabutihan ay magbawalang hanggan. Lumalapit, nagpapakumbaba sa presensya mo, O Diyos. Panginoon, Hari ka ng lahat, dakila ka, O Diyos. Banal ka, O Diyos, makapangyarihan, karapat-dapat kang sambahin. Banal ka, O Diyos, wala kang katulad. Ang iyong kabutihan ay magbawalang hanggan. Yes, Lord, hallelujah. Yan ang pagtuloy umawit sa iyo, Diyos. Patuloy tayo umawit ng hallelujah sa ating Panginoon. Banal ka, O Diyos, makapangyarihan, karapat-dapat kang sambahin. Banal ka, O Diyos, wala kang katulad. Ang iyong kabutihan ay magpawalang hanggan. Banal ka, O Diyos, makapangyarihan, karapat-dapat kang sambahin. Banal ka, O Diyos, wala kang katulad. Ang iyong kabutihan ay magpawalang hanggan.
Banal ka, O Diyos, kapangyarihan, karapat-dapat kang sambahin. Banal ka, O Diyos, wala kang katulad, ang iyong kabutihan ay magpawalang hanggan. Tunay nga, Panginoon, ang kabutihan, O Diyos, hallelujah, hindi matatapos. Ito'y magpasawalang hanggan, Panginoon, hallelujah. At patuloy, O Diyos, hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy po namin iaalay sa iyo, O Diyos, ang ay mga awiting ito, ang ay mga buhay upang itaas ka, Panginoon. Sapagkat wala kang katulad, walang gagaya mo, Panginoon. Narapat lamang, O Diyos, itaas ka, Panginoon, hindi lamang sa lugar na ito, hallelujah, kundi sa aming mga buhay, hallelujah, sa buong mundo, hallelujah. Ikaw ang Diyos ng langit at lupa, hallelujah. Wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos sa paglipas ng panahon. Ikaw pa rin hanggang ngayon at magpakailanman, Panginoon. Wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos sa paglipas ng panahon. Ikaw pa rin hanggang ngayon at magpakailanman, Panginoon. Itataas, ihahayag, pangalan mo'y itataniyan. Ang pagsamba, iyalay, Panginoon, ikaw lamang. Ang salita mo ang kailangan ko, siya ang aking buhay, ang aking gabay. Hindi ko kukupas, hindi nagmamaliw. Isip ko ngayon binabago. Itataas, ihahayag, pangalan mo'y itataniyan. Ang pagsambay, iyalay, Panginoon, ikaw lamang. Itataas, ihahayag, pangalan mo'y itataniyan. Ang pagsambay, iyalay, Panginoon, ikaw lamang. Ikaw lamang, O Diyos, hallelujah. Ang itataas, ihahayag,
lipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon at magpakailanman, Panginoon. Itataas, ihahayag, pangalan mo'y itatahiyag, ang pagsamba ialay, Panginoon, ikaw lamang itataas, ikaw lamang ihahayagan mo, ang tanging pangalan mo ay ang pagsamba ay maaaring sa'yo lamang, O Diyos. Panginoon, ikaw lamang itataas, ihahayag, pangalan mo'y itatahiyag, ang pagsamba ialay, Panginoon, ikaw lamang itataas. Ikaw ang siyang maitaas, Panginoon. Hallelujah. At kami magpapakumbaba, O Diyos. Hallelujah. Narito ko kayo, Panginoon. Hallelujah. Hindi upang itaas ang aming mga sarili, kundi ikaw sa aming mga buhay, sa aming mga awiting, Panginoon. Hallelujah. O dinggin mo, hallelujah. Tayaan mo kay Panginoon. Hallelujah, na umawit sa'yo, Panginoon. Hallelujah, umawit ang aming mga puso. Hallelujah, umawit sa'yo. Hallelujah. Magpuri sa'yo, hallelujah. At sumamba sa'yo, Panginoon, sa spirito at katotohanan. Hallelujah, naririnig mo, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, ang bawat hininga po namin, O Diyos. Ang bawat binabanggit po, Panginoon, ang aming mga bibig, hallelujah, ay tunay na para sa'yo lamang, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw lamang itataas, ihahayag, pangalan mo itatahiyag, ang pagsamba ialay, Panginoon, ikaw lamang, Panginoon, ikaw lamang, Panginoon, ikaw lamang. Hallelujah. Yes, Lord. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw lamang ang siya namin itataas. Ang iyong pangalan ang siya namin itatanyag, Panginoon. Hallelujah. Lord, sa oras na ito, Panginoon, kami po, O Diyos, ay narito sa inyong pong harapan. Panginoon, na itinataas ko po ang iyong dakilang pangalan, Ama, na ikaw, Panginoon, ang aming Diyos noon, ngayon, at magpakailanman, na siyang lumalang ng langit at lupa at lahat ng narito sa ibabaw ng mundong ito, Ama. Lord, itinataas ka namin, pinupuri ka namin, O Diyos, sa oras na ito. At sa oras na ito, Ama, akin pong itinudulog ang lahat ng pamilya ng Christ Our Life Ministry, Panginoon, na kayo po, O Diyos, ang siyang patuloy na manguna at maghari sa bawat isa sa amin. Lord God, hallelujah, na mga pamilya na narito sa loob ng
church na ito, maging ang pamilya na nasa labas, Panginoon, na nakikinig, Panginoon, sa inyong pong mga salita. Lord, idinudulog ko po silang lahat na kayo po, Panginoon, ang siyang magbigay sa kanila ng kalakasan, physically, spiritually, kaligtasan ng bawat pamilya namin, Panginoon, na hallelujah, na hindi pa, Panginoon, rinig o hindi pa nakakatanggap sa inyo. Lord, patuloy mo po kami, O Diyos, na gamitin upang, Lord, maihayag ang inyong mga salita sa aming mga pamilya. At Lord, maging yung mga naghahanap ng pangangailangan, trabaho, Panginoon, alam po namin na sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, na kung kami, O Diyos, ay maghahanap, kung sila ay maghahanap, sila, O Diyos, ay makakasumpong, Panginoon. Hallelujah. Lord, maraming salamat at alam po namin na ang iyong mga salita ay tunay po na hallelujah, mabisa, Panginoon. Dahil sabi mo nga, O Diyos, sa iyong mga salita na tunay po at mabisa, basta ka na sa anumang tabak, Panginoon, na magkabila ay talim, Panginoon. Lord God, hallelujah, na kung ito aming gagamitin, Panginoon, ay kami, O Diyos, ay lalakas. At tunay po na ang iyong mga salita, Panginoon, ay mabisa at hallelujah, mahalaga sa amin bilang iyong mga anak. At siya ay, Panginoon, ang siyang nagbibigay ng kaliwanagan ng bawat pamilya, Panginoon, ang iyong mga salita. Salamat po, O Diyos, maging sa aming mga kapatiran na nangangailangan, Panginoon, ng kalakasan, hallelujah, mga may karamdaman. Lord, ikaw pa rin ang siyang magbibigay ng kalakasan at kagalingan dahil sinabi mo, Panginoon, sa iyong salita na nang dahil sa iyong mga sugat, sa iyong mga latay, sila'y magaling na, kami po, Diyos, ay magaling na. Maraming salamat, Panginoon, at Lord, tunay nga po na ang iyong salita, mo lamang ang siya naming tinatanganan at pinapumuhay. Dahil tunay po ang iyong mga salita, ang siyang liwanag ng aming daraanan, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa iyong mga salita, Panginoon, namin pong tinatanganan at ipinapumuhay. Hallelujah. Salamat po, Diyos, tunay nga po na ikaw lamang ang siyang maitaas at mapapurihan. Sa pangalan ng aming Panginoon Kristo, ito pong aming samot dalangin. Amen. Hallelujah. Purihin po kayo, Panginoon. Marami pong salamat, Ama, sa oras na ito na kung saan naririto po kami na nagkatipon-tipon sa iyong banal na harapan. Salamat po, Diyos, sa gawain, sa ministry, na kung saan ipinagkatiwala po ninyo sa iyong mga lingkod. Sa gawain ito, Ama, na patuloy po niyong pinagpapala. At salamat po sa bawat manggagawa na ipong patuloy, Panginoon, na pinupuno ng karunungan, ng kaalaman, ng katatagan, Panginoon, ng kanilang pananampalataya, katapatan at kagalakan, O Diyos. Salamat po, Ama, sa patuloy po niyong pag-iingat, paggabay, Ama, at patuloy na pagkilos sa grupo ng bawat manggagawa po ninyo. Salamat po sa paglago ng bawat gawain, sa ministry, sa mga kapulisan. Salamat po sa mga lingkod po nyo na ipong ginagamit, mightily, Lord God. Salamat po, Ama, sa katapatan, sa kagalakan ng kanilang mga puso, sa kasipagan, Panginoon, na patuloy po niyong pinalalago ang bawat isa sa bawat gawain po ninyo. Ang iyong pag-iingat sa bawat paghayo ng iyong mga anak, ang iyong pagkakalob, Panginoon, ng kanilang mga pangangailangan. Salamat po, Diyos, sa patuloy po niyong pagsama, pangunguna sa lahat ng iyong mga lingkod, sa lahat ng iyong mga manggagawa, maging sa mga baguhan, Panginoon, na mayroon nagkakaroon po sila ng desire na maglingkod sa inyo. Salamat po na sa ang iglesia ito, Panginoon, na ipong pinagpapala sa mga tao, Panginoon, na may kagalakan na maglingkod sa inyong banal na basan. Salamat po, Ama, sa patuloy po niyong pagkilos. Salamat po sa patuloy na paglago at paglaganap ng iyong mga gawain. Pagpalain nga po ninyo, Panginoon, ang bawat gawain sa bawat barangay, sa Bilya, Panginoon, sa pangungunan ni Sister Arlene, at sa iba't iba pang lugar, sa Leot, kay Pastor Pablo, at sa kanyang pamilya. Salamat po, Diyos, sa Banawang, at maging sa Matik-Matik. Salamat po, Ama, sa bawat lugar na kung saan naroon po ang iyong mga lingkod, na patuloy na ginagampanan ang tungkuling ipinagkatiwala niyo po sa kanila.
Salamat po maging sa Malanay, sa Gagasangan, sa Nilumbot, Lord, sa Tulyaw, sa Kalasyaw, sa Dagupan. Ama, salamat po sapagkat ang buong grupo, Panginoon, ay binabalot po ninyo ng iyong banal na presensya, ng iyong banal na dugo, at sa pangunguna ng banal na Espiritu. Salamat po sa karunungan kaloob po niyo sa aming mga pastor, sa lingkod po niyo kay Pastor Roland Santiago, at kay Pastora Catherine Lord God at sa kanyang mga anak. Salamat po, Ama, sa iyong pag-iingat. Salamat po, Panginoon, sa patuloy yung pagpapala sa mga manggagawa po ninyo, sa mga humahawak ng music ministry, sa mga namumuna, Panginoon, sa mga bata. Panginoon, salamat po, maging sa mga kabataan, O God. Purihin po kayo sa mga nagtuturo, maging sa Inma, Lugdad, Egma, Dores, Lord God. Salamat po na patuloy yung pinalalago ang gawain ng Christ Our Ministries at kayo po ang siyang patuloy na mapapurihan at maparangalan. At patuloy, Panginoon, na mapalugod po namin kayo sa lahat ng araw at pagkakataon na naririto pa po kami sa mundong ito. Purihin po ang dakilang pangalan. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. At amen. Amen. Purihin po ang Panginoon. Tunay nga na God is good. Parang mahina. God is good. And all the time, God is good. It is time to share yung goodness ng ating Panginoon. Dahil naniniwala ko na everyday may ginagawa ang Diyos sa bawat buhay po natin. Amen po. Kaya naman po makakarinig po tayo ng testimony na manggagaling kay Lady Lynn Ugay. And a blessed morning po sa ating lahat. Nag-type na ako para hindi na ako mahirapan. So una sa lahat po, syempre gusto ko po ibalik lahat ng pasasalamat, papuri at kalwalhatian po sa ating Panginoong Diyos. Kasi tunay nga po na napakadakila niya at wala pong imposible pagdating po sa Kanya. Ayan. So, hindi po naging madali po yung journey ko sa pag-expo. Kasi po, may mga times po talaga na pabago-bago po yung isip ko kung magre-review na po ako, kung magte-take na ba ako ng exam. Baka kasi hindi pa ako handa, hindi pa time, ganon. So, natatakot po ako kasi feeling ko mag-isa lang po ako. Kasi nagtanong din po ako sa mga close friends ko, mga ka-major ko po na kung magte-take na ba sila ng exam. Ayan. Pero ang sagot nila, hindi pa. So, wala akong kasama. Sabi ko, wala akong ka-close, wala akong magiging kabady. Ganon yung nasa isip ko. So, nag-overthink na po ako na baka hindi ko kayanin mag-isa. Pero praise God po kasi may mga ginamit si Lord na mga tao para po i-encourage ako, palakasin po yung loob ko. Ayan. So, nag-chat po ako kay Charina, Chair Princess. Yan, nagtanong po ako kung ano po yung naramdaman nila or ano po yung experience nila nung magre-review po sila, nung nag-decide po sila na mag-take na sila ng board exam. So, in-encourage po nila ako, share po nila yung mga experience nila. And nag-chat din po ako sa leader ko, kay Ate Jo. And ang tumatak po talaga sa sinabi niya sa akin, dapat faith over fear tayo. Kasi parang nangyari po that time is, hindi pa nga ako nag-i-exam, pero bumabagsak na ako sa takot. Diba? So, yan. Ang na-realize ko po, hindi naman talaga po yung exam, yung kalaban ko po doon. Kundi po yung takot and yung sarili ko, yung kawalan ng tiwala and kakulangan ng faith, ganon. So, yun po yung parang pinaalala sa akin ni Lord na, anak, kulang ka pa sa faith mo, kulang ka pa sa tiwala sa akin. Yan, pasensya na sa boses mo. Medyo nanginginig, kinakabahan. Yan, may mga pagkakataon din po talaga na sunod-sunod po yung mga problema and yung mga trials na nangyari po during po na enroll ko sa review center. Kasi po ilang beses po akong nakabalik sa Dagupan, sa office po ng review center na required sa amin, sa CVRC po. Required po kasi yun. Ilang beses po akong bumalik, pero lagi pong nagta-timing na sarado. So, grabe na po yung overthink ko, hala Lord, hindi po para ba sa akin to, nga ganun.
So, meron din pong time na bagyo, umuulan po noon. Nag-decide po ako na pumunta doon kasi may promo. May promo sila sa Teacher's Day. Sayang naman po na pangbawas po sa babayaran namin kasi mahal po yung bayad po. So, sabi ko, punta na lang ako kasi sayang. Pero pagpunta ko po doon, sarado sila, hindi po sila nag-update sa kanilang page. So, wala na naman pong nangyari. Kaya sabi ko kay Lord, Lord, sign ba to na hindi para sa akin? Na hindi mo na ako tumuloy. Pero ang ginawa ko po that time is, niluhod ko po kay Lord. Sorry, laway tumaltik. Niluhod ko po kay Lord. Yan, dyan po ako sa room ng grade 4. Umiyak po ako. Pagkatapos ko pong magturo, ganun, dyan po ako sa room namin. And talagang hindi ko po napigilan that time. Nag-pray po ako. Lumuhod kay Lord. So, praise God kasi nung pagbalik po namin sa review center sa office po nila, open na po. So, doon po pinaalala sa akin ni Lord, pinarealize po ni Lord sa akin na may tamang panahon. Ibibigay ni Lord yung tamang pinto, yung tamang panahon para po sa atin. Ayan. So, ayan, hindi rin po naging madali yung schedule kasi Monday to Friday, meron pong trabaho, nagtuturo po ng mga bata. And Saturday, Sunday, doon po kung saan po kami papuntahin ng review center namin, pupuntahan namin. So, sobrang nakakapagod po. Mentally, physically, gano'n po, and emotionally kasi po, that time po, bawat practice test namin, ang bababa nang nakukuha ko. So, nape-pressure na ako sa mga kasama ko po kasi ang tataas na nakukuha nila, pasado sila, gano'n. Pero ako po talaga ang bababa nung nakukuha ko, kaya nagkaroon po ng doubt sa puso ko. Ayan, so, feeling ko po kasi kahit anong gawin ko that time na pagre-review, walang pumapasok sa isip ko, sa utak ko, gano'n. Nagsusulat po ako sa notebook, Manila paper, nanonood po ng mga drills, ganyan. Nagbabasa and nagsasagot-sagot po. Pero feeling ko po talaga kulang yung knowledge ko. Feeling ko po hindi ko pa talaga kaya. Ganon. Pero sa lahat po ng yon, yan, hindi po ako binitawan ni Lord. Yan, pinaalala niya po yung mga verse. Isaiah 60 verse 22, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. And yung isa pa po, sa tuwing natatakot ako, yung Isaiah 41 verse 10, kapag di ko na po alam gagawin ko, Proverbs 3 verse 5 to 6, trust in the Lord with all your heart. And syempre, Exodus 14 verse 14, the Lord will fight for you, you need to be still. So, tinayuan ko po yung pangako ni Lord sa buhay ko, yung promise niya po sa buhay ko. And anytime po na pumapasok yung mga negative thoughts, mga anxiety, no, mga overthink, yun po, mga overthink po is, dinedeclare ko po sa buhay ko, Lord, I speak sound mind, I speak peace sa buhay ko, and nakakatulong po talaga yung pagdedeclare ng salita ni Lord sa buhay mo. Ayan, thankful din po ako dahil binigyan ako ng mga kasama. Kasi di ba nung una, sabi ko wala akong mga kasama. Pero may mga schoolmate po ako na nag-enroll din sa CBRC. Magkaiba nga lang po ng major of science, BN, mga ganun po. Pero hindi po nila pinaramdam na iba ako sa kanila. As nangyari po is, opo, meron kaming same subject nung college day, pero nagtitinginan lang. Pero nung time po na nasa review center na po kami, iba po yung nangyari. Nagkaroon po ng bonding and mas nakilala po namin yung isa. And may mga hindi po namin expect na magiging ka-close namin. Ganon. So, isa rin po sila sa blessing na ginamit ni Lord sa akin. Kasi nga po, na-realize ko rin po na may ginagamit po si Lord na mga tao para palakasin rin po tayo. So,
ayan, March 14 po, bago pa yung exam, nagkaroon kami ng prayer and sharing word of God. So doon po, nung gabing pong yun, doon na po bumuhos lahat ng pagod, takot, and syempre sinurrender na po namin kay Lord lahat. So nakakatuwa kasi habang nagsishare po ako ng Word of God, makikita mo talaga sa kanila na nakikinig din po sila and umaagree po sila sa mga sinasabi ko. And praise God kasi that time po is nagkaroon muna kami ng life group nila Ate Jo. So kung ano po yung topic namin sa life group, yun na din po yung binaba ko sa mga kasama ko. Ayan. So, ayan. Nung exam naman po, exam day, ito pa po, hindi ko pa po alam kung saan yung room, kung saan ako. Kasi hindi po kami inalaw na puntahan yung mga room namin. So, nung day po ng exam na yon, nakapasok na po ako sa school. Pero sobra po yung kaba ko. And naisip ko po, baka malita ko. Ganun na naman yung pumapasok sa isip ko. Pero praise God kasi nahanap ko po agad yung room ko. So, that time po habang nag-exam, Gen Ed, unang exam, natuwa po ako kasi yung mga na-review po namin sa review center, mga reviews sa review center kay Sir Melvin, ganun, is lumabas po, halos lumabas po lahat nung mga tanong, yung mga review po namin. Pero po, nung sa prophet, unang tanong pa lang, sabi ko, Lord, hindi ko na to alam. Sabi ko, tapos parang gusto ko na talagang biyak doon kasi nahiya ako kasi karap ko yung nagbabantay sa amin. So, habang binabasa ko po, inaantok pa ako, hindi ko na maintindihan. Ang ginawa ko po, Lord, I declare sound mind, I declare peace, I declare wisdom, knowledge, and understanding. Ganun na lang po yung sinasabi ko. So, sinagutan ko po yun hanggang sa natapos po. Pagtapos ng prophet na yun, medyo nainis lang po ako sa mga kasama ko kasi nagdi-drills po sila. Ano yung sagot mo sa ganito, ganyan, ganyan. Ano, so, parang kinabahan na po ako kasi iba yung sagot ko sa kanila, ganun. And sa majorship naman po namin, nagpapasalamat ako kasi nandun din po yung mga ni-review namin and situational po siya. So, napakagaling po ni Lord. Hindi niya po talaga hinayaan na mahirapan yung anak niya. Ayan, so, pagkatapos po ng day na yon, ng pag-exam, paglabas po ng room, kinabahan ako sa sarili ko kasi parang wala lang sa akin. Tapos, nung nag-decide na din ako magpakita kay Ate Ness. Nandun po kasi siya. Nung una nagtatago pa, pero nandun siya. Then, tinawag niya po ako. Sabi niya po sa akin na natatandaan ko, pasado ka na. So, nag-amen na lang po ako. So, pagkita-kita namin ng mga kasama ko, makikita mo sa mukha namin na masaya po kami. Naglulundagan nga po kami nung nagkita kami na para kaming mga bata that time. So, yun po, akala ko din po, mas mahirap mag-review, pero mahirap din po palang maghintay. Kasi may mga times po na feeling ko, okay, confident ako na pasado ako. Pero may mga time din po na nagdududa ako, nandun po yung fear, ganon. And sabi ko kay Lord, ikaw na po bahala, ganon. Pero that time po na may takot, hindi pa po ako nag-open up, hindi ko pa po inaamin. Inanayo pa rin po ako na takot akong bumagsak, takot akong ganyan, may takot, may doubt. And nakwento po ni Ate Ina sa akin nung linggo na paniginipan niya daw po ako na may doubt sa puso ko. Hindi po kami nagkikita ni Ate Ina, hindi po kami nagchat-chat. Pero grabe po, parang pinaalam siguro ni Lord sa kanya para ipag-pray ako. Ganon. And sa prayer niya sinasabi, dinideclare niya pa rin po sa prayer niya na pasado ka na, ano ka ba? And every time po kasi na makikita ako ni Ate Ina, ano ka ba, lady? LPT ka na, pasado ka na, huwag kang mag-alala. Yun lagi dinideclare niya. Kaya napapasalamat ako sa Diyos sa buhay ni Ate Ina. Kasi share ko lang din po, nung last 2025, graduation po ng NCA. Yan. Kasi in-invite po nila ako noon. And ang sabi sa akin ni Ate Ina,
next year, kasama ka na dyan, kasama ka na sa faculty. And praise God po kasi nung itong graduation po ng ENCA, kasama nga po ako, isa na din po ako sa faculty. So grabe po yung declaration po na nanggagaling sa ating mga bibig, lalo na kay Ate Ina. Grabe, ang lakas niya talaga kay Lord. Ang lakas natin kay Lord. Yan. So ngayon naman po, nitong May, hindi na po ako, halos di na po ako makausap sa bahay. Medyo kinakabahan. Halos lagi, tahimik na po ako, ganun. Hindi na po ako mapakali. Pero praise God po kasi hindi niya hinahayaan talaga na malunod ako sa emosyon ko, ganun. And yun nga, nag-ala din po ako kasi birthday ni nanay ko, May 14. Wala akong regalo, wala akong pangdagdag sa ihahanda nila. Graduate na ako, ganun na sa isip ko. Pero, na-realize ko na hindi lang pala ito para sa akin, hindi lang to para sa bata, kundi regalo to na hinanda ni Lord para sa pamilya ko, and especially kay nanay ko. Inalaw niya na May 12 siguro yung resulta kasi para double celebration nung May 14. So praise God po kasi grabe po talaga yung kabutihan ni Lord, and yung expected na ratings ko is mas higit pa po yung binigay niya sa akin. Yan. So, napakabuti po ni Lord. Sa lahat po ng ito, isa lang po yung natutunan ko. Kapag nilagay mo yung pangarap mo sa kamay ni Lord, hindi ka niya hahayaan, hindi ka niya ipapahiya. Yes, may takot po, may kaba. Ayan, pero lagi po nating tatandaan na faithful ang Panginoon natin. Faithful po siya sa bawat araw. Ayan, so truly, all glory belongs to God po. Papuri po sa Diyos. Amen. Praise God. Tunay nga na napakabuti ng Diyos. Amen po ba? Amen. Sino pa po? Ayan, tinatawagan ko po si Brother Kevin. Ay. Yun, okay na sana kako. Sige po, dapat yung asawa ko nandito eh. So, yun. Ipapatotoo ko po is yun, yung faithfulness ni Lord, katapatan niya sa family po namin, and sa work ko po. Then, yun, kasi nagka-struggle po ako sa work ko. Is, sa nature kasi ng work ko is meron po kaming quota or sales na kailangang i-reach. So, winarningan po ako nung last week po yata yun. Winarningan ako at binigyan ako ng target na kailangan kong i-target. So, mahirap doon, hindi ko siya na-target. So, hinihintay ko na ito na ba? Sabi. Pero will nyo pa rin, Lord, ang masusunod, sabi ko. So, tapat pa rin si Lord talaga. So, nung week, pagpasok ko ng Monday, hinihintay ko na yung email or chat sa akin kung magpapatuloy pa ba ako. And wala naman akong na-receive. Sige, sabi nung supervisor ko, wala ka naman na-receive. Sige lang, tuloy-tuloy lang yung trabaho. So, praise God naman sa last week is grabe yung kumbaga, nakabawi ako ng sales. So, sa target ko na sales na binigay sa akin is nasobrahan ko pa. So, dahil doon is wala silang nasabi. So, grabe yung faithfulness ni Lord. Kasi tunay nga kung tapat ka, tapat siya. And isa pa na pinagpapasalamat ko is yung application ng asawa ko sa company din namin. So, matagal na siya nag-a-apply doon. So, nakailang send na siya ng resume niya. Walang tawag. First week, wala. Second week, wala. Third week, ayaw niya na mag-send kasi wala siyang nare-receive. Ang ginagawa ko, ako na yung nagsisend. Ako na mismo yung nagsisend ng resume niya. At nung ako na yung nag-send, kinabukasan tinawagan siya. Baka kulang ka sa prayer. So, dahil sa faithfulness ni Lord, yun. And nung in-interview siya, may duty din ako. Nakikinig ako sa interview. Ang kinakabahan, parang ako yung kinakabahan, hindi siya. Kasi alam ko yung hirap nung application, ang hirap nung mga interviews. Sa initial, madali lang, pero sa final, grabe, parang pang Miss Universe yung tanungan. Q&A talaga. Kumbaga, titignan kasi nila yung communication skills mo.
And yun, parang grabe, nawa maipasa niya, sabi ko. And nung nakikinig ako is parang naitawid naman niya. So maganda yung pagkatawid niya sa tanong. And that time din nalaman niya na tanggap na siya. So glory to God na tunay nga po kung tapat ka sa Diyos, tapat din siya sa iyo. So encourage everyone na maging faithful tayo kay Lord dahil ang Diyos natin is faithful. So glory to God po. Amen. Ayan, si Pastor Pavs. Ayan po. Okay, so good morning po sa ating lahat. Gusto ko rin magpasalamat sa Lord sa kanyang kabutihan. Unang-una ay nagpapasalamat ako kasi nung Thursday ay nagpa-feeding ho kami doon sa Kalinga, doon sa Zone 4. At kasama po namin mismo si Kapitana. At si Kapitana mismo ang nagpaluto ng mga merienda. So, ang kwan doon ay nagustuhan ng mga taga Zone 4. Nagtatanong sila uli kung kailan uli ang feeding at saka Bible sharing. Kasi nagturo ako sa mga upper class. Si Mrs. ko, siya ang nagturo sa mga bata. So, napakarami ho nila. So, kami nagpapasalamat kasi talagang uhaw na uhaw yung mga tao doon na gustong-gusto nilang makinig. And then, pangalawa ay napakabuti ng Panginoon kasi yung sasakyan ko nung nasira, puro abante, walang atras. Kaya ang hirap, puro abante. Kaya nag-grocery pa ako doon sa Ordaneta, namili ng mga gulay. And after that, nung umuwi ako sa bahay, nung ipaatras ko na ayaw na. Sabi ko, ano bang nangyari dito sa sasakyan ko? Puro abante, walang atras. Kaya hindi ko ginagamit. Kasi, baka mag-parking ako, after that, hindi na ako maka-atras, magtutulak ako. So, tatlong mekaniko ang pinatingin ko. Ang sabi ng isa, computer box. Magkano ang computer box? 25 to 35,000. Tapos, nung pinatingin ko doon sa isa, ang sabi naman nila ay yung, yung sa makina niya, ibababa, transmission. Ibababa daw yung transmission. Magkano ang transmission? 55,000. So, mas malaki So, sabi ko, in-stock ko muna doon sa sakyan doon. So, sabi ko, diyan ka muna magpahinga ka. Tricycle lang muna ng tricycle. Sabi kasi, mag-ipon kayo kasi para makabili ho tayo. Mayroon naman sabi nila, 35,000 second hand yung transmission. So, nag-ipon. Nung nakaipon, tinawagan ko yung mekaniko. Sabi ko, sige, pagawa ko na yung sasakyan. Sabi ko, pumunta sa bahay. Pandarin nyo nga, pastor. Sabi, pinandar ko. Umabante. Patras nyo, patras. Wala, itulak mo. Kako sa kanya. Ayaw, Tapos mamaya, chinik niya. Sabi niya, baka wala nang langis yung transmission nyo. Kaya niya. Sabi ko, saan ba bandang lagay ng transmission, ng langis ng transmission? Kasi ang chinecheck ko, itong power steering oil, engine oil, brake fluid oil, hindi ko alam yung transmission kung nasaan, kako. Yung pala nakatago, hindi mo makita. So nung binuksan niya, nagpipray na ako, sana Lord, sabi ko, hindi masyadong malaki ang babayaran ko. Nung binuksan niya, after na nakita niya, tuyo na nga. Sabi niya, pastor, tuyo na, wala na. Sabi niya, sira na yung gear niya, kaya hindi na umaatras, ganyan-ganyan. Masisira na ito, madudurog-durog na lahat. Pero sa isip-isip ko, in Jesus name, hindi masisira. In Jesus name, hindi masisira, kako. So sabi ko doon sa kasama niya, ibilhan mo nga ako, pwedeng bilan mo ako ng yung ETF, kako yung langis para sa transmission. Sabi ko, sige po pastor. Nagbigay ako ng 1,000, bumili siya ng 2. Pagdating niya doon, inilagay niya. Nagpipray na ako, naglalagay siya, nag-interested, kagana. After that, nung pinandar namin, umatras, umabante. Sabi ko, i-drive ko kayo. Umikot kami doon sa Malanay hanggang sa Nilombot. Nakarating, umatras. Sabi niya, nung sinukat niya, kulang pa, pastor. Sabi niya, nagpabili ako uli. Sa madaling salita, hindi nasira yung sasakyan hanggang ginagamit na. Yung 55,000 ang nagastos ko, 3,500. Diba napakabait ni Lord?
Imagine yung 35 ay 55,000. So sabi ko, Lord, napakabuti mo, Panginoon, kako. Wala pa na hindi nasira. Kasi sabi niya, huwag nyo nang paatrasin, Pastor, kasi mas lalong madudurog yung gear niya yon. Kasi yung mga ipin-ipin dyan, kaya hindi na sumasalpak, durog-durog na. Pero sa isip ko yung Jesus, hindi madudurog. Okay? So, gusto kong pasalamatan ng Lord kasi, alam niyo yun, yung malaking gastusin na sa counting-county lang. Kaya pag patuloy tayo magtitiwala kay Lord, si Lord ang bahala at magiging maayos ang lahat. So, glory to God po. Amen. Purihin ang Panginoon. Dito natin makikita na napakabuti talaga ng ating Panginoon. Amen po ba? Kailangan natin magtiwala, manampalataya sa Kanya. Kasi for with God, nothing is impossible. Amen po. So, ayun, mayroon pa pong pahabol si Pastora. Praise God. So, sabi ko doon sa nagte-testimony, sabi ko ganun, yung mic. Kasi hindi namin naririnig doon sa taas. Okay, so purihin ang Diyos. At sasakyan, salamat din sa aking motor dahil tuwing titirik ako, praise God, naghanap ako ng lalaki na magpapadyak. At ngayon, praise the Lord, at okay na. Ngayon po ang aking i-announce po by 22, ang Women of Blessing po ay papunta ng Iloilo. Okay, so yung mong kumuha ng mga mission soap o yung mga sabon na hindi pa po naka-remit, i-remit nyo na po yun kasi i-remit namin kay Pastor yun. Okay? So, ang alis namin dito ay 5 o'clock ng morning and then alis po kami, pabalik din 25. Alam nyo naman ang 25, Mark 25, May. Oh, may naalala ba kayo pag May 25? Oh, alalahanin nyo yun. Okay. So, aalis po kami doon, pabalik. Kaya kailangan namin ang prayers ninyo dahil syempre hindi natin alam kung ano yung dananin natin na church doon kay Pastor Cesar. So, yun po, ay paalis na po kami. And then, announcement din ang Women of Blessing by June, last 4th Sunday, ay dito po ang schedule para bisitahin ang National Women of Blessing, ang Calm Sapang. Okay, sa June na po yun para alam natin. So, 4th Sunday of the month, di ba nagbibisit po tayo sa different churches ng CCPME. Ang naka-schedule ng June ay Calm Sapang. Okay, so to God be all the glory. Maraming pong salamat po. Back to the MC. Ayan, sa mga hahabol pa po, next week na lang po. Ngayon po, dala ko naman po tayo sa announcement, calling all teachers and my students and graduates po. Magkakaroon po tayo ng TMC Teachers Training po sa May 23, Saturday po yon. 8:30 po ang ating call time. Sa lahat po ng mga kasama po dito, magbaon po tayo kasi share po tayo and fellowship na rin po. So, yun lang. And then sa Tuesday po, prayer meeting po natin ang naka-assign po is Women of Blessings. So, see you po on Tuesday. Kaya sa umagang ito, tayo pong lahat ay tumayo at tinatawagan ko po si Ate Jo para sa ating declarations of Shalak Anointing. Okay po, sabay-sabay po nating i-declare. Lakasan po natin ang ating mga boses sa pag-declare po ng Shalak Anointing. Ako ay anak ng Diyos, nakahanay sa ako, kanyang salita at sa kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman. Paangat ng paangat, paganda ng paganda, sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas at pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking mga laban, at hindi mapipigilan sa aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan, at patuloy na tumataas araw-araw.
Ako ay umuunlad, nagtatagumpay at bumubulusok pasulong. Sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa kanyang katwiran. Shalak, I am Ashrei. Shalak, shalom po. Ngayon naman po, manatili pa rin po tayo nakataya. Tinatawagan ko po si Pastora Resi. Hallelujah. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat muli sa oras na ito na kami iyong sinamahan. Sa gawaing ito, O Lord God, tunay na ang iyong banal spirito ang lumukob sa lugar na ito, O God. Lord, we ask for your divine protection, O Lord God, as we go home, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, mag-ingat sa bawat isa na naririto sa aming pag-uwi, Panginoon, na walang anumang gawa ng kaaway ang mananagumpay. Sapagkat ito ngayon pa lamang, Panginoon, sinisira namin sa pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus. Ganon din, Lord, ang mga pastors and workers na may gawain mamayang hapon, O Lord God, mga afternoon service, O Lord God, ay gabay mo po sila, pagpalain at anoint them, O Lord God, kung ano, Lord God, ang natutunan dito, O Lord God, ay ma-impart, Panginoon, sa mga makikinig mamayang hapon, O God. Kaya, Lord, we continually praising you, Lord God. We glorify your name in the mighty name of Jesus. Amen. God bless po sa bawat isa sa atin. Shalak, shalom po. Ingat po. See you on Tuesday and Sunday. Sound. Maiwan po saglit ang ating mga admin and facilitators po sa EGMA po natin. Admin and facilitators and trainees na rin po.